Hindi na nakapalagpa ang isang 59 anyos na ginang na tulak umano ng ilegal na droga sa isinagawang search warrant operation ng kapulisan sa Barangay Poblasyon, Katayngan, Masbate nitong Miyerkules, Nobyembre 12. Kinilala ang sospek na si alias Maria, walang trabaho at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa kanyang posisyon ang aabot sa 10 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Kasama rin ang sospek sa listahan ng mga street-level individual sa bayan. Inisyo po itong search warrant po last November 6 po, 2025. Before po naggandak na po kami ng i-implement pa na po sana namin ito na last November 7. But unfortunately po, wala po yung suspect kaya hindi po kami nakapag-implement. And then luckily po, nung last November 12 is nag-positive po yung suspect kaya po na-apply po natin yung search warrant. Nabati din na dati nang nadakip ang sospek taong 2016 dahil sa Oplan-Tukhang at nito lamang Oktubre ay nakatanggap muli ng impormasyon ng otoridad sa muli nitong pagkakasangkot sa ilegal na droga. Bali ma'am, may confidential informant po kami tsaka po yung asset namin. Kasi po, kumbaga kinontak kami na yun nga daw po si alias Maria is bumalik po sa pagbebenta. And then naggandak po kami ng test buy po nung last October din po, and then nag-positive po yung pag-test buy namin. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Katayngan MPS ang sospek para sa kaukulang disposisyon. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Sections 11 at 12 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.